Luciana Residence. Luciana? Okay, siguro kini. Saan dito? Asa dapit ang Changi Road te? Changi Road. Lanui ba? Asa man dapit ang Lanui ba? Alis. Uy! Yeah! Hama ng inyo!
Para matuto sa sino yung pumunta na. Ha? Para matuto sa story ito. Kaya kita no. Diri, amo diri oh, Teresa. Kaya kaman na itong lumber dito. Oh. Ano sila matsoko dito? Ito at bang. Adan, vlog yan ako. Wow. Sige pre. Okay lang. Malawak ako dito. Ano, kakita ka mo kayan? Sige, sige, sige.